Magandang araw mga rods. Ito may anong tayong makina. Sira ito. Ito yung barbula niya. Ito. Baog na yung barbula ko. Yung bagas. Ano kasi ito, natanggal ay ginano ng istro dito. Natanggal, nahulog. Mabuti na hindi nakaandar. Ano. Pero hindi na pwede ito barbula. Pinalitan ko lang ang barbula ito. Kaya mo tapos utang ako ng kabiyan tayo. Baog. Ya, di kabiyan na po. 980. Okay na. Ito ba na mahilingin, anak? Kung daw po yung ito ah. Kanay dren. Abandeng. Okay na yung handler. Pwede magkukumula. Okay pa mga man to. Kung agi pangbilin ka na siya ano. Ano man? Ito. Nawapos na. Dalo. Gidala on tanin mo. Tingin mo na put lang sila. Ayun na. Ngandar. Oo. Nakakulit sa amin. Bago pa mamagla. Bago pa itong customer. Pero itong makina, matagal na ito. Pero bago pa itong customer. Sige, pinun pa kan eh. Ano ba? tambal, kakayan, isa.
Ayaw naman kung aha. Isuwi na ito. Pag Google na yung city, no? Balik dito niya. Balik dito niya. Sige, dyan na ito. Ayaw ko nung garong ko ato. Basta magalaong. Okay. James, kung saan na mangilisan ni Bi? This now? Magpapupuan. Andar ka na tigluan ka. Andar ka na inigong kalichok na muna. Ipol, madre. Bakit ito kang dali ba ba? Ay, natignan yan. Pero nag-andar na. Ayaw na rin yun. Direct namin. Moro-moro matambang-tambang surut pinakya tambang kakaya isa. Ayaw yun. Ay, starting mo naman yung bukal. Chok nyo mo na yun. Pull nyo mo na dire. Ano na yun? Ano mo? Bakit siya ganda? Ibalik na kayo ba? Wala yung kitagluan ito. Ah, sige. Okay lang. Dili ka. Butangan mo ning kuha makapit kay mo dapat mo ito. Basig taklob nyo ng pagtanggal ni mo wala na yung apin. Bakit? Oo, susulod. Dapat mo ito. Wala siya mo. Naungaw, no? Ano? Dili mo andar. Iwan na kita yung katami lewat. Design niya. Ada ang pangkot. Ah. Oh.
Tara, tara. Spark plug. Putok. Putok. Bilang lang Nosby. Bilang lang Nosby ka din na. Kaya kung ano nangyari. Siya nga yung masimpang ang spark plug, putok-putok. Balikan ko.
Speed mo lang. Ito yung may-ari. Buhay ka. Para makita ka tayo ng YouTube. Buhay ka. Ito may-ari. Ito siya yung pangalan mo? Rolando. Rolando. Taga Dilima. Taga ano ito? Pinsan ito ni Dilima. Babay mo na mga dos. Babay mo na. Babay mo na.